Hi guys, welcome to my vlog. It's me again, John Lawrence, and welcome back to my channel. So guys, ang video namin for today is going to NIA now because magliligo kami and maglalaba, diba? Maglalaba kami. So ipapakita namin sa inyo yung way namin or dadaanan namin papunta doon, diba? So ano kami guys, magmumotor. Dinadali namin. So abangan nyo na lang. So guys, nag-stay muna kami dito sa mga punuan dahil nintayo namin yung kasama namin dahil kumuha sila ng mga gamit. So guys, yan po yung mga sasakyan namin, yung mga motor. So inintay lang po namin yung mga kasama namin, di ba? Social. So guys, ipapakita ko pa sa inyo yung daan dito sa mga punuan. Ipapakita ko pa sa inyo. This is it. So guys, ito po yung way papunta doon sa NIA na paliliguin namin. So guys, hintayin na muna yung mga kasama namin. Going na kami. Pakadto na kami doon. Pakadto. So waiting na lang po namin yung mga kasama na dahil nagligpit pa sila ng mga kanilang gamit. Dahil ang kanilang bibihisin at maglaba kami guys. So this is it. Nandito na kami ngayon, bababa na lang kami siguro dyan, bababa kami dyan, tapos may mga dala kami guys. Sobrang hirap, sobrang dito yung daan. So guys, bababa na lang kami guys, yung mga bababa na lang kami. Daan dito guys, balik. It's
Muling bababa kami guys, di ba? So guys, ayun po yung NIA. So guys, sobrang hirap pababa. Yan po yung mga kasama namin. So guys, let's go. Hi Hazel! Para na, di ba? Para makita nila it's time to shine. It's time to shine. Oh my goodness. Nakakapagod na guys. Diba guys, aakyat na naman tayo. Kasi yung diba nakuha ng tubig na paliliguan namin or lalabahan dito sa itaas. Hindi sit. So guys, we're here. So dito kami magpapaligo, diba? So guys, nandito na tayo. Tignan natin kung saan may paliwan to. Ito na nilagay. So guys, we're here now in NIA. Guys, where's your soda? Kita. Dati tapos tayo guys. So guys, sana na-enjoy kayo sa aking video at don't forget subscribe, like and share and click the notification bell para update kayo sa aking mga next video.